Eto mga bossing, sa mga nag-aabang ng sound check ng TRC Power 5 pang Sniper 155. Kaya nagkakabit na tayo mga boss. Kakabaklas lang natin. Ayan, dami natin tinanggal, pati yung side fairings nya. Kabilaan siya babaklasin mga boss para tatanggal nyo tong engine cover. Ayan, kakabit na natin yung elbow. Salpak na natin yung elbow. Sa wakas nakabit na rin natin. So yun, sound check muna natin bago natin isalpak yung mga binaklas. Sound check natin to. Buong buo yung tunog niya, solid. Grabe, buong buo yung tunog niya, solid. So yun ang kanyang tunog, napaka-solid nga naman talaga. Ayan, kapitan natin yung mga accessories niya. Sobrang pogi pag nakakabit na yung cover niya mga boss. Kaya sa mga gusto rumoxin yan, punta na kayo dito sa shop mga boss.